Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. Wala na, ano ka? Makulay na buhay mga kabeli. So may lakad tayo. So babalik tayo sa Porac Lanas, Pampanga yun. Pampanga. So ito mga kabeli, mga repeat sponsor na lang. So nagustuhan niyo mga ginagawa natin, kaya umuulit sila. Yun ang ibig sabihin nun. So mamaya i-ano ko sino yung mga nag-repeat order sa atin para makapag-charity tayo. Yan na. So magluluto tayong sopas sa lomi sa mga event natin ngayon. So mga bata yung gagawin natin. Ang target natin. So yun yung mga yun yung mga nagluto tayo ng kalderetang manok yun po no. Yan mga kabili. Yun, tapos binigyan tayo ng award. So doon tayo babalik, magpapakain tayo ng mga katutubong aita ulit. Hey mga kabili, ipiflix ko lang tong area na to. So yung area na yun, nasa 7 hectares. Tapos alam ko may bahay na isa doon, yung puti. May swimming pool yun, parang gimpi ano. So ito mga kabili, binibenta to. Clear title, may plano din yan. Tapos may titulo na rin yan. Binibenta ng 300 per square meter. Binigyan na po mga kabili. Pag ito nabenta natin, big time tayo. Dami sa mga kabili, hindi naman masama mangarap eh. So pinapangarap namin makabenta ng lupa para sakaling makaano tayo. Kayang, good morning. Mga papawas ah. Okay mga kabili, pinlix ko lang 7 hectare. Yan 300 per square meter. Yan, pag interesado po kayo, message lang kayo sa FB page namin. Papakita ko po yung papeles na itong lote. Yan. Malay mo makajackpot ang Team Kabeli, di ba? So yan mga Kabeli, linapit sa akin ng isang kaibigan na gusto nga iyan itong lugar na to. So 7 hectare alam ko pag ano yun pataas. Kung target mo farm, maganda to. Yan no, gigs. So ito mga Kabeli, nasa Gatchawin tayo, pumping station. Yan, mga nagja-jogging, mga nagpapawis. So time check tayo mga Kabeli, 6:30. So kailangan mga 7:30, nasa Planos, Pampanga na tayo, sa Porac. Okay? Anong balita dyan sa inyo? Mamaya Michael, may pinapasyato si Michael. Mamaya. Okay mga Kabeli, diretso na tayo.
Ken. Gayahin mo ako. Tatalungan ganyan, sabay. Ha? Gawa. So mga Beli, nandito na tayo sa Katatubo Village, Planas, Porac, Pampanga. So sa school, dito ulit tayo nakaset. So ang pamimigay natin dito is Lomi. Yan, so nakausap na natin yung teacher, saka yung principal. So pupunta uli sa atin is mga magulang. Ayos yan. So dalawang kalderong Lomi, kung saan lang po abot yun, hanggang doon lang tayo. Kasi yeah, yun lang ang ano ng sponsor natin. Sa mga nagko-comment, yan, baka akala nyo napakalaki po ng budget para maano po, hindi po sakto lang yung budget na ito. Minsan sobra lang para pandagdag namin sa panggasolina namin. Ayos. So okay mga Beli, magsiset lang tayo. Haring Kimpe, isang kaway. Wala kayo nagilid pa. Hello po mga kabeli, good morning po. Ayun o. So yun mga Bel, hindi ko na dinala yung mobile restaurant natin, yung pinaka ginawa natin uli. Gawa ng dalawang set po tayo. So mahirapan tayo sa Baklas Kabet. So yun na ano lang po yan na ginawa ko yan para sa mga catering sa big event natin. Pero pag mga sabi ko nga sa team, napag-usapan namin, pag mga lomi, lugaw, or charity na alam natin, hindi na masyadong kailangan yung ganun, hindi na natin dadalhin. Kagaya ngayon, dalawang set kami maghapon. So kung dala namin yun, di ba? Hindi kami, mas maganda yung mas mabilis. Pero kung isang set lang, kahit lomi yan, iset natin. So yun mga Beli, nag-i-slice na yung mga kabeli natin. So nakalimutan yung hand gloves. Jepoy, naghugas ng kamay. Malis po. Okay po. Okay, nagsaba na. Yan po, ligaw. Hugas po, kasama po. Ayan, nakalimutan yung hand gloves mga kabeli. Pasensya na natin ng Team Kabeli. Okay mga time check, alas 9, G's ng umaga. So sabi ko kila ma'am, 10:30 makapag-distribute na tayo ng sopas. Isang mainit na sabaw. Okay mga Beli, eto na po, panoorin nyo kami. Mga Beli, start na tayo. So magluluto tayo ng dalawang kalderong malalaging sopas. Yan, shoutout Ate Jo at Kuya Aris, Kuya Rod, Ate Hilda, Jomar Lorenzo, Tita Karina, Ate Gemma Musni, at Kuya Roy. Yan, Ate Ellen Lee, Nanay Linda, saka kay Tita Marie and Bill. Yan. Thank you sa suporta. Yan yun, boys, anong name ng taga Baguio? Mother Teresa. Mother Teresa, saka kay Kuya Erning ng Lubao, Pampanga. Thank you. Yan, Danay Sita, hello, good morning. Thank you sa mga suporta. Mga Beli, start na tayo, magluluto. So mga Beli, igigisa ko yung igigisa natin yung karne ng manok. Isang gisaan lang. So, atin natin yun. Nandun na rin yung panlomi ko. So para, kasi kung dadali natin sa rewind karne ng manok, baka mamaya hapon medyo iba na yung texture. So kailangan magisa na rin po siya. So isang procedure lang gagawin natin. Para pagdating mamaya hapon to sa isang eskwela na pupuntahan natin para pagdating doon medyo okay na yung karne natin. Luto na, hindi magkakaroon ng problema. Okay, start tayo mga kabeli. Hello. Tinutok namin cameraman sa kaldero, wala pang laman oh. May gusto kayo shoutout cameraman? Wala pa. Ha? Mag-isip pa lang. Mag-iisip ka, tatay mo, hindi mo daw sinashoutout cameraman. Shoutout sa tatay ko, Jay Malyari. Ilan taon na tatay mo? 41. 41? Mas matanda pa siya sa akin? Yun ang alam ko. Ha? Alam ko. Kel, pantolder! Patay, Michael. Mga Beli, sibuyas, bawang.
Boy, yung manok boy. So mga kabeli, okay na yung bawang sibuyas natin. Yung golden brown na. So pwede na natin ilagay yung manok. So itong manok na to, lilinawin ko po. Pandalawang set natin. Isang lomi, saka isang sopas. Boy, pasok. Beli, itong manok natin, chicken breast is 8 kilos. So, at least, tigpa 4 kilos siguro, lomi, saka sopas. Beli, maglalagay tayo ng konting black pepper powder. Mga Beli, balikan natin to. Ilang minuto, cameraman? Mga 15 minutes. 15 minutes. Okay mga Beli, 10 minutes. Okay na to. Hatiin natin. Tapos diretso na tayo magluto ng log. Sopas. Thank you. So yan mga Beli, no, 10 minutes na tayo sa chicken breast natin. So yung sauce natin, ito na. Nakita mo, Japon. Ayan, okay na yan mga Beli. Hatiin na lang natin to. Tapos, start na tayo. Pupupigan na natin itong dalawang kaldero natin para makapag-umpisa na tayo sa sopas. Isang masarap na soup. Okay, mga Beli, balikan natin. Katiin lang natin mga Beli. Start na tayo. Kaya mga Beli, ito na yung panlogin natin para mamaya hapon. Tapos ito, hatiin natin sa dalawang kaldero. Manipis yung manok po na. Ay, buksan mo na ito, Pay. Pada na tapan. So yung mga Beli, maglalagay na tayong tubig para mas mabilis. Ganda, ano yan? Meron ba? Meron pa kayo tinda? Ano yung tinda mo? So yan mga Beli, nakapaglagay na ng tubig si Jepoy. So yung kabila lalagyan din. So may nagtitindang bata. Tingnan natin. Magkano to? 15. So 15 pesos isa. Ilang taon na kaya? 13. So yan mga Beli, bili tayo. Sige, bilangin mo lahat yan, mabayaran ko na. Anong tawag dito? Karyoka? Karyoka mga Beli. Matuwa mo si Michael, no? Yaman. Sarap. Yaman. Wala ko. Yaman mga kabeli. Karyoka mo tinda. Pati mo niyo ng karyoka. Wala na karoka. Ay, sige. lupi ang pogi. Tugi na. Ikaw lagi luluto? Ma mo. Cameraman, oh. Thank you. Napakabait. Baka sabihin nila. Ubusin nyo na yan, ubusin nyo na. Dalawa chef po. Kuhanin mo. Hindi, ito maganda. Sino? Ito. Pasok nila. Kunin ko na to. Kaya ba yan? Ubusin din naman. Sarap po. Magkano lahat? Sama mo na yun. Kuhanin nyo. Lahat na yan. Ito ano to? Silo na para. Yung Beli siya nga eh. Kung ano na kayo mangkok, may mangkok tayo. Hindi na masahin nyo. May pilang kayo? Pilang kaya? May itong. Ang duwa. Lu. Apat. Lima. Ate pag ito. Anam. Walo. Siyam. Kami na. Bilangin mo lang dati yung bama. Ano ba ito? 15 yung karyoka. So dalawa ito. Dalawa. 30. Plus at no, 20 po kami. Yan eh. Ito, 40. 20 plus tiga po lang. 90. Ayun eh. Up to Yun eh. 100 something. Ano to, Toge? Kulay. Michael, bayaran mo muna, Kel. Ay, sausawan. Beli, sausawan nila, suka na may pipino. Ayan, oh. Dito. Sarap. Shout out Christina Blanco. Sarap.
Ken, bayaran mo muna, Ken. 100 sakto. Sarap. Dalawa yung... Ano ba yun? Kaya na yan. Tara mo. Lagyan nila. Wah? Ako, dalawa oh. Sarap na suka mo, ate. Ah. Taga saan kayo? Taga rito lang din kaya. Ram. Kasi may barya 100, may 100 ka. Ha? Hindi, pamilang to. Pabilang nga ito kung may 100. 90 lahat eh, no? 90 ba lahat, tol? 100. Ano? Magkano? Sobrang benta. Sobrang 20. O, dagdag mo to, ati kayo. Kapatid mo ba? Ati na lang kayo sa sobra. Thank you, thank you. Thank you, ingat kayo. Pila kayo mamaya dito? Sarap. Oh, balik kayo, pila kayo, ha? Sopas. Sopas. Tumatawag naman yun. Sarap mga beli. Yun o, naubos agad ah. Mga beli, start na tayo. Maglalagay na tayo ng noodles. Sa noodles natin, dalawang klase. Merong bilog, merong elbow. So bawat isang kaldero mga kabeli, 4 na kilong noodles ang ilalagay natin. Nakaraan kasi napasobra ako ng noodles, halos kulang na lang. Naging ano siya eh, parang puro noodles na lang, wala na masyadong sabaw. Yan na yan. So 4 na kilo na daw. Ayun mga kabeli, tapos maglalagay na tayo ng... So mga kabeli, napansin nyo na uli yung margarine or butter. Kasi sinabay natin yung ano kanina, yung gagamitin natin sa lobby. Balikan natin after 5 minutes. Okay na yung noodles natin. Tuloy-tuloy na ito. Maglalagay na tayong gatas, pampalasa, hotdog, gulay. Pwede nga ilagay si Michael. Lalagay din natin si Michael. Kaya lang, hindi pwede dahil mahal ito si Michael. Salamat po, Chef. Salamat. Salamat sa pagpamahal. Beli, maglalagay na tayong pampalasa. So pampahalat ko rito is patis. So siguro maglalagay muna tayo ng kalahating ladle. Half ladle mga beli. So chicken cubes mga beli, maglalagay tayo. So tigta 3 cubes. Black pepper. So yung black pepper mga beli, masarap yung sopas, may konting talap ng black pepper. So maglalagay na rin tayo ng hotdog. Hotdog po. Napakasarap po na yung hotdog. Ay, si ano, kahit sautin mo na siya shoutout si Maria. Gina. Gina Amor. Shoutout po. Yan, Marina Gina Amor, shoutout sa'yo. Malapit ka na maging Maria Gina Guillermo. So hotdog mga beli, naglalagay na tayo. Malapit na yan. Magiging Guillermo Michael. Kaya mga beli, malapit na yung ano natin, yung pinaka-noodles. Carrots, lalagay na natin.
natin. Natodo na yung kapot. Opo. Wala na naman. Wala na naman. Gatas boy. So bawat isang kaldero mga kabeli, maglalagay tayong 4 na evap. Dapat lang. Apat. Beli, konting asin. Maglalagay tayo at least 2 ganto. Ayan. Okay, balikan natin after. Paring gintin. 5 minutes lang po. Mga Beli, maglalagay na tayong Baguio beans. Ay, repolyo pala. Repolyo, nakalimutan natin mga Beli. So ayan, okay na yung noodles natin. So ito kasi kahit hindi pa masyado malambot yung noodles, dahil mainit yung sabaw natin, madaling maluto yung noodles. Repolyo? Yan ba yun ang English sa repolyo? Garbage po. Garbage? Garbage daw. Sabagay, parang pares kami. Okay, sa kabila na yan, tol. So yan na mga Beli, titikman na ni Michael. Ayan. Michael! Oh, gulo kasi Michael eh. Nililito niya si Maring Jeffoy. You know, may hotdog si Michael, oh. Salamat po, chef. Yan po rito ko. Hotdog. Nainis po muna, mga kabeli. Pero masarap po, mga kabeli. So, mga Beli, titikman din natin. Sarap. Okay mga Beli, okay na yung lasa ng sopas natin. So, sakto lang siya sa halat. Sakto lang siya sa linamnam ng gatas. So, hindi natin pwedeng halatan gawa ng mga... Pwede naman kasi mag-add ng kung nyari, matabang para sa kanila. Pwede sila magdagdag ng additional na patis or asin. Yung iba mga kabeli, nilalagyan nila ng chili flakes to or chili oil. Mas gusto nila yun. Okay, pwede na tayo. So, time check tayo. 10:20. So, in 30 minutes, nakaluto tayo ng 2 kaldero sopas. Ayos. Game na tayo. So, yan mga kabeli, start na tayo mamimigay. So, hinihintay na lang natin yung mga parents ng mga bata. So, 2 kalderong sopas. So, noodle soup pa. Yun, no? Benamano si tatay. Ayan, Benamano, si tatay. Tay, good morning, magandang umaga. Poy, eto na niyo, Poy. Mas nauna naluto yan. Tay, dito po tayo, Tay. Anong pangalan niyo, Tay? Noel po. Noel, ilang taon na po kaya? 49. 49. Tubong ano po kaya dito sa Porac? Michael, paikot-ikot na naman eh. Engineer po ako eh. Ha? Engineer. Engineer? Kala ko foreman. Tinasan mo yung kago mo ka na. Sarap. Ayun. Thank you po. So mga Beli, mga magulang ang pinapunta ng teacher. So yun ang ano ng school. So yung mga magulang pa pupuntahin. Okay pa, okay na po. Thank you tay. Apa. Kulang. Michael, yung pwede nyo nang ilikpit yun na para sa second set natin mapaga tayo. Ito na po. Ano yan? May dagdagan mo noodles pa eh. Nay, mainit po. Mainit. Mapali. Sponsor. Kumain kayo. Kumain kayo. Ako na kumain. Wow.
So, yung matatanda po kasi yung gusto ng teacher natin. Ang principal. Ha? Yan na, shoutout lang namin. So, repeat ano na po to. Repeat sponsor sa program feeding natin. Sa food program feeding. Anong... Shoutout po kay Prince and Jacob. Yan na, Prince and Jacob. Maraming salamat. Yan na, sila po yung umulit sa mga sponsor natin para sa feeding natin. So, napili nila itong Planas Elementary School sa mga kapatid nating Aita. Yan. Hoy, delikado yan. Huwag masyado masabaw. Baka lagyan mo laman. May laman. Ayan. Mapaliting. Abot mo? Okay. Sige tol. Basta't kaya naman. Kaya lang. Huwag masabaw yan. Mapali. Oh, tumutulo. Tumutulo yung kabila. Dalawa yung bata. Thank you po. Nanay. Salamat po. Diana. Thank you po. Nakagagals. Nakagagas mga kabeli si ano. Ay, sorry po. Sige po. Can you follow up kayo? Tuloy-tuloy mo po. Itipinda lang pa masama. Nakagagas. Pumunta ng murong yun. Kaya murong. Alis ka! Kaya po na ano. Pila ka to kuya? May pila po. Go. Tatawa lang yung mga bata dito na. Dito muna tayo. Paunahin natin na. Pag-iwasan mo na na. Sige po. Diyan mo na kayo na. Nagsala ako na naman. Magawa lang ako. Sige po. Matay na rin bababay. Ano na yung other thing nila? Sabo, boss? Ano yung sabo? One. Pwede naman yung picture kaya. Hello. Fine. Maingit kayo ka naman. Hindi ba? Anong ka? Mata? Siya. Next day na naman mo. Next day na yung pinagpila. Ate, salamat. Uy, di ba kaya din? Next day naman. Sila pinta. Salamat. Kapahan nito po.
Magtaka. Ano talang? Bahal pa po ay? Kain po. Sige po. Video mo. Eh, nagatutugi ba sa? Iwasan mo na lang. Thank you po mga. Nagbubuwak na. Thank you, thank you. Nakakasal. Pero po. Ano ka na? Tara na kami. Tara na. May language. Kamangpakan din po ako pero yung alalalim hindi na masyado. Uy, Jollibee yan ah. Jollibee. May Jollibee. Ilang ka pa Kasi apat lang ako na eh. Apo, apo. So yung mga Belia, isang kaldero na lang. Yes. Apat na po. Apat. Ano nga na kung niyabiyabi kang ba eh. Pero mga kitang kako, tara-tara ako. Pero pwede mo ilak man nga. No. Ha? Sige pa ganun siya. Ay niya, Thank you. Thank you. Ay, sana you, ma. makapapambiyaya kita yun. Thank you, ma. Yan, shoutout Jacob and Prince. Maraming salamat. Thank you. Thank you sa paulit-ulit na pag-charity natin. salamat po. God bless. God bless din po. Thank you. Nakipila ko. Apo, apo. Ay, ikay tagyata na yan. Sa sinanay siya yung katiwala dito sa school kanina. Okay lang po. Thank you. Thank you, nanay. Langit kaya eh. Ano yun? Baso na yan. Apo. Baso na. Apo, Paglagyan na uwin, alanay na yung kaya. Inom na po. Silyo. Thank you, ma. Thank you. Salamat. Thank you. Thank you. Awan, mantan marbo. Salamat po. Si Forevermore. Hanap pa mo. Hanap pa mo. Ayan ang nilayan, Ken. Hanap pa mo. Hanap pa mo, mali. Ay, kanya naman yung tao ay di. Kasi tao yan. Si magkaratang pa niya rin yung vaccine ko Hindi. eh. Hindi ako eh. Pangan niya na na ako. Basta malilok pa mo. Haro. Sinsis. Hati na kakain. Tema na COVID. Vaccine ba ka bola? Tema na COVID. Maglele kayo. Oh, maglele. Eh, kung magpakit yung video. Wow. Kota, yalbin niya challenge ko yun. Kain. Miras ko kain. Maglelo ko kano. Maglelo ko kano. Maglelo kinata. Sopas yan eh. Maglelo kami magsopas. Eh, pwede kayo kayo. Eh, pwede natang kayo nervyos. Eh, pwede. Ganyan. Say manyaman ni. Ya tinggal ini pinakay dabot.
So mga kabeli, tapos na yung ano natin na pamimigay natin ng sopas. So yung mga bata kasi pumila, hindi ko na pinakita sa video. So yun naman na request nung principal natin. Yan. So yun oh. Michael oh. Ito po mga kabeli. Pumapogi ka daw. Salamat po. Joke lang yan, Ton. Okay, ligpitan time. Yan, ligpitan. Tapos maya papaalam na tayo kila ma'am. Thank you. So, Beli, okay na. So, may second set pa kasi tayo. So, 11:14 ng umaga. Magpapaalam muna tayo sa mga teacher na ng Planas Elementary School. Ganda na yung school, oh. Dahil bulaklak ko. So, dito module pa rin. Ma'am, good morning. Ayan, tapos na po kami. Nakapag-serve na tayo. Okay na po. Opo. Okay, ma'am, maraming salamat. Thank you po. Thank you po. Opo. Ayan, si ma'am Kadindig hindi nakasama. Meron na. Opo, ang Opo. sabi nga po niya, hindi na daw po siya makakarating. Opo. Parang may Opo, may nakasikaso po ata. Okay, mga Beli. Department of Education, Region 3, Division of Pampanga, Porac West District, Katutubo Village Elementary School would like to present the Certificate of Appreciation to Team Cabelli of Arayat, Pampanga. Allow me to read po, stakeholders, in recognition of its unwavering commitment and heartfelt support to Katutubo Village Elementary School as one of the stakeholders in the improvement of the school's programs, projects, and in giving time and effort for the ITA learners for the school year 2021-2022. Given the 70th day of February in the year of our Lord, 2022 at Katutubo Village Elementary School, Porac, Pampanga. Thank you so much po for always supporting and choosing our school and our ITA learners po. Thank you very much. Yan, maraming salamat din po sa mga supporter ng Kabeli saka sa school natin. Ayan, ma'am, maraming salamat po. Sana pangalawang beses na natin dito mga Kabeli. Sana masundan pa. Yan, thank you, thank you. Thank you so much. Thank you po. Picture po. Ayun na po. Thank you, ma'am. Thank you po. Thank you po. Bye-bye. Ingat po. Salamat. Sa uulitin. Opo, opo. Sana yung kami sasama. Thank you po.